One, two, three, come on! Morning, mga manoy. Yung project na naman natin ngayon ay pupunta ako ng Imlolier. Kasi nag-take sa akin kagabi ang GCash, yung tungkol sa ayuda. Ito yung kukunin ko ngayon, di ko naman alam paano to. Kaya kita-kita na lang tayo doon pagdating ko sa Imlolier kung anong resulta ng lakad ko. Ayan gwapo na bago nang ligo ako mga manoy Di na mukhang tambaluslus. Yan. Di na mukhang tambaluslus mga manoy Yan. Okay. Kita-kita na lang tayo doon sa Imlolier kung ano yung resulta ng lakad natin ngayon. Alright. Dito na ako sa Villarica. Napakahaba ng pila. Pila doon. Okay, sabayin nga muna natin. Grabe, ang haba. Grabe, ang haba manay. Manoy, kita nyo, hanggang di... Ay, doon pa. Nakapalik. Doon, hanggang dito. Yan man na kita nyo yung pila. Gumamit na po kayo ating concentration, baka po kayo ay... Pila, mula dito, gandoon, manay, yan, mga manay, yan. Sa dulo siya ng pila ng trafficking. Oh my goodness. Yan manay, gagawin natin. Tatanungin ko yung guarda doon kung pwede ba itong kinik sa ating kagabi sa GCash. Kasi sayang din to. Malaking bagay to, 8,000 ayuda napakatagal na nito mula pa to nung June. At hanggang ngayon pa lang, kagabi pa lang ako tinik. Ito ba yung ma'am, matanong lang ako. Ito yung pila ng sa ayuda? Mariusip ang lari. Tsaga-tsaga na lang talaga tayo mga manoy. Okay, magtanong muna ako dito. Salamat ha ma'am, salamat ma'am. Tanong muna ako dito kung pwede ba ito. Ipapakita ko muna. Grabe. Sila. Di ko makita. Macho yun Social distance daw. Tatanong ko muna sa bantay. Kung pwede ba to kasi kagabi pa to minessage sa akin Ito lang pipila para magtanong. Pwede na ba to sa GCash? Sinisend ko sa akin kagabi. Oo nga sir, kailangan fully verify yung account nyo. Ha? Kailangan fully verify yung account nyo. Yung account sa GCash? Ano pala ang gagawin ko nito? Ano pala ang gagawin ko nito? Hindi ko rin na. Ano gagawin ko nito? Kailangan fully verify, mag-download kayo ng account sa Gcash. Di ba yan pwede? Meron na siyang dyan pin. Hindi nga po reference yung kinukuha namin, kailangan na fully verify yung account. Ito boss. Sir. Ayun sabi dyan mag-register. Meron akong GCash sa dito nga cellphone Pero dito wala. Sabi dyan Anong gagawin? number niya ng GCash, yung ba yung ginamit nyo dati? Hanggang ngayon, dito pa rin. Ay, dapat mapasok siya yung number mo. kayo dati. Ha? May form din ako sa sa yung pinilapan ko galing sa DSWD. Di ba yun pwede? Hindi po pwede yun. Dito na magpila. Picture mo ID mo, mukha mo, tapos Kawawa yung mga hindi kasi hindi kasi Ako, dami mga proseso guys. Kailangan pa pala mag-download ng GCash account. Tapos mag-picture pa ako sa sarili ko. Maganda ba or mukhang iwan. Kamuting buhay ito guys. Gambira. Mukha na nga ako ditong tambalos-los Mariusip.
sabihin, mag-open account muna ako sa Gcash. Mas maganda siguro, uwi muna ako. At dito ko i-file yung Gcash account ko kasi may Gcash na ako dito. Tapos kukunin ko yung referring number dito sa pinasa sa aking kagabi ng DSWD guys. Doon na lang gagawin ko. Babalik na lang ako dito. Ay, nako! Balik na ako dito sa Villarica. Yan, nakikita nyo guys. Yan, mga manay, oh. At yung mga tinapnan ko dito kanina, nandirito pa rin sila. Guys, yan. Papakita ko sa inyo kung gaano kahaba tong pila nila guys, oh, sa social, ano to, sa DSWD, yung ayuda. Yan. Ngayon, papakita ko sa inyo yung haba ng pila. Mariusip. Dito po. Yan. Kita nyo guys. Haba ng pila. Yung haba. Pipila ka rin, ma'am? Pipila ka rin ba dyan sa ano? Walang pira eh. Walang pira. Naku, paano itong paano? Walang pera, nagtanong kami doon. Oo. Kaya mahina po, bukas na lang. Babalik ka na naman bukas. Oo, kasi walang pera sila. Naku. Naghintay pa. Kailangan bilis-bilisan to kasi daw, balita ko hanggang 15 lang. Ang buwan na to. Ganun kasagad, ba walang pera? Oh, Hanggang na sir, hanggang hanggang 15. 15 o August 15. Kung gusto raw, Po. i-text nga Villarita pero meron doon, pero haba sila. Ngayon ma'am, mayroon akong i-share sa inyo kasi ako nakakuha na ako eh. Nakakuha na yung sa akin, pero hindi na ako dumaan dyan sa Villarica. Mayroon akong kaibigan na mayroon siyang ano. Ha? Hindi, para hindi na kayo pipila. Ano? Kaya guys, hindi naman ako pinapanggingan sa pinausap ko kanina. Papakita ko na lang sa inyo guys yung pila nila oh. Naku, nakakaawa talaga guys. Oh my goodness. Hello. Ayan, dito medyo mix-mix na pala. Kasi kanina nung pumunta ko rito guys, hanggang doon yung pila, paliko pa roon. Tapos ngayon nandito na. Yung mix naman siya ng konti. Kaso nga lang guys, naubusan daw ng pera yung Villarica. Kasi nga sa dami ng kumukuha ng pera. Kaya ganito yung sistema nila. O, paano to sila na nag-face na pumila dito pagkatapos wala naman pera? But siyempre, hihintayin pa nila yung pera na darating. Saka na sila ngayon makakuha. Ayan guys. Ikaw ate, pipila ka pa dyan? Ikaw boss, may pila ka pa rin ba dyan? Wala daw pera eh. Wala na daw pera yung Villarica, naubusan. Di kung mayroon akong itutulong sa inyo kasi ako nakakuha na ako eh. Ito, sasabihin ko, mayroon ba kayong kakilala na may Gcash na siya? Wala. Maganda sana kung mayroon na kayong kakilala na yung malapit sa inyo, yung hindi din kayo lulukuhin, ba? Ang gagawin nyo lang, kung may Gcash siya, yung pera nyo na kukunin dapat sa Gcash, i-transfer doon sa kanyang account. Pagkatapos siya naman ang mag-transfer sa account bank niya. Yung doon mo i-transfer yung pera. Tapos pwede ka nang sumama sa kanya para kayo mismo ang kumuha. Ganun yung ginawa ko eh. Kasi kanina pumunta ko rito, napakahaba ng pila. Kaya may kaibigan ako na may Gcash siya kasi marami pang proseso eh. Marami pang proseso siya. Ang ginawa ko, yung kaibigan ko na mayroon na siya ng Gcash, yung nag-text sa akin sa sa Gcash, galing sa Gcash, i-transfer doon sa kanya. Transfer sa kanyang Gcash para pagkatapos doon, i-transfer din man niya doon sa bank account niya. Kaya doon na sa bangko niya kinuha. Siya na ang kumuha, hindi na ikaw. Ngayon, ang gagawin mo, sasamahan mo na lang siya. Ganun, kasi ang haba ng pila talaga oh. Ganun ginagawa ko eh, nakuha ko na yung pera. Pangalawa, wala pang bawas. Diba, 8,000 talaga buo nakukuha ko siya. Tapos ikaw na lang din magbigay kung magkano ibibigay mo. Kasi parang pasalamat na lang din. Ganun ang ginagawa ko eh, magtyaga kayo dyan. Naku, wala pang pera. Diba? Okay, yun lang ang na-share ko sa inyo kasi kanina pa yata kayo nakawila dyan. Ha? Oo, naku. 160 sa ano eh. Okay guys, may nakausap tayo rito. Talagang hindi sila makapag-desisyon kung ganun bang gagawin nila or magtyaga sila dito sa pila. Dito sa Villarica guys. Oh. Okay guys, napakita ko na sa inyo
Medyo sa ngayon guys, medyo maiksi na lang yung pera. Kaso nga lang guys, naubusan ng pera yung ano, Villarita, kaya maghahantay na naman sila kung kailan mayroong pera. Naubusan daw ng pera po. Kasi datay nagtanong din sa akin. Yan. Pero tay, meron lang akong kunting iano sa'yo. Kung meron kang kakilala na may Gcash na siya sa cellphone, may Gcash siya, kung kunwari kakilala mo talaga, i-transfer mo yung Gcash doon sa kanyang Gcash, yung pera mo, i-transfer mo doon sa kanyang Gcash, pagkatapos doon, yung pera mo, matransfer na doon sa kanya. Ita-transfer na naman niya yun doon sa kanyang bank account. Ganun ang ginagawa ko, tay. Yun na, nakuha ko na, yung Gcash ko. Tinitext ka ba sa ano? May nag-text sa'yo na Gcash? Meron na akong congratulation. Ha? Meron congratulation. Mayroon ka ng yung reserve. Mayroon ka na talaga. Mayroon na nakalagay dyan 8,000. Lalagay ba yun sa account? Ititext ka sa ano? Ititext ka sa Gcash niyan. Na magkakaroon ng laman. Oo, sa Gcash. Tapos naka-reserve ka na. Yung pera mo naka-reserve na sa Gcash. Pero hanggat wala yun, dahil congratulation, aantay na lang yung pera. Kung wala yon, kung wala pa nag-text na katulad dito tayo, pakita ko sa'yo tayo. Yan o, yun ang text sa akin. Yan ang text sa akin tayo. Yan, nakita mo ba tayo? Ito na sa taas. Yan ang nag-text sa akin. Ibig sabihin niya, naka-reserve na sa akin yung pera ko. May mukhang text lang. Yung Gcash na nag-text sa akin, nag-message. Mayroon ka bang pinilang pa na form tayo sa DSWD? Meron ito, dala-dala. Oh, mayroon. Ayan. Ngayon, yung number dyan, Yun din ang cellphone, nakalagay doon. tinitext ka na. Ang nakalagay nga sa Gcash sa amin, congratulations. Wala bang ganito, walang ganito. Walang ganyan. Development. Ito tayo. Ay, wala. Development, Department of Social Welfare. Wala. Development. Wala. Yan. Walang ganyan, guys. Wala pa. Ay, ibig sabihin tayo, wala pa. Kasi mayroon na to dito eh. Naka-prepare na siya. Mayroon siyang PIN number. Kompleto na. May 8,000 nakalagay. Yan. Pag may ganyan na nag-text sa'yo tayo, makakakuha ka na. Salamat. Oo. Hindi masasayang yung pila sabi mo sa dyan tayo amin kung na pag ano. may dumating daw na congratulations, pumarin ko na. Oo. Mali naman pala. Ayan si tatay, oh. Ayan, tatay. Okay. Okay, sige tayo. Kasi masalakan. Opo. Salamat. Okay guys, yun na guys, nakausap na natin si tatay. Pala, pipila rin sana si tatay. Yung pala, yung kanyang nag-text sa kanya. Congratulations lang. Wala naman kumpletong nakalagay doon. Hindi naman Gcash na patuloy sa text dito sa cellphone ko. Kaya masasayang, buti napayuhan din natin si tatay. Yan guys, oh. So, ito yung sila, nakapila guys. Dito pa pala. Nandun pa pala. Oh my goodness. Ayan guys. Ang haba pa talaga. Ayan. Mas naubusan daw ng pera? Ha? Magante pa yung nakapila dito. Sinabihan ko naman sila eh. Pero Sabi nila, alam naman nila, magante daw talaga sila. Pero pag mayroon ng pera, mabibigyan naman sila. sabi ko, pag ano nila, umuwi na sila muna. Yun. Sabi nila, hintay naman sila eh. Okay. Okay, nakausap na natin yun guys, yung kayong guardia dito, no? Nag-aasik sa kanila. Okay, salamat sa iyo sir, ha? Kunting interview. Ayan, pahintulog yan. Okay. Okay guys, dito na lang muna ako kasi nagutom na rin ako. Uuwi na rin ako guys. Okay. Kumusta? Dito na ako sa bahay guys. Nagmamadali akong umuwi kasi gutom na talaga ako. Anong oras na? Alas 12 na yata, mag-alaw na. Galing ako doon sa Villarican, napakahaba ng pila. Pero buti na lang guys, may tumulong sa akin ng kaibigan ko. Ang ginawa namin para hindi na ako pumila doon guys, ay tinransfer ko yung Gcash ko sa kanyang Gcash para doon papasok yung pera ko. Pagkatapos ang ginawa naman niya, tinransfer niya doon sa bank account niya. Kaya siya yung kumuha ng pera ko. Pagkatapos binigay naman niya sa akin guys. Kaya salamat talaga ng marami ni yung pangalan doon nakalimutan ko eh. Jason Gutkotan. Yan pangalan niya.
Yun, maraming salamat sa iyo, Jason, ha. Kaya tinulungan mo ako. Maraming salamat talaga. Kung hindi dahil sa iyo, siguro hindi ko pa nakukuha yung pera ko. Dahil sa haba talaga ng pera. Haba ng pila. Ano na, kaduling-duling na yung salita ko guys. Gutom na eh. Kararating ko lang, wala pa akong kain. Mula umaga, ngayon, mga laona na. Almusal ko, tinapay lang. Ngayon, gutom talaga. Ayun, kaduling-duling na yung sinasabi ko. Tapos pumunta pa ako doon kanina, pinapayuhan ko yung mga nakapila doon sa Villarica para yun ang gagawin nila. Iwan ko kung gagawin nila yun. Basta importante, mahalaga sa akin guys na mayroon akong naisishare sa kanila na papayo nga. Yun ang kanilang gagawin. Sa kanila yun kung susundin nila. Okay guys, pakita ko sa inyo yung pera natin na nakuha sa ayuda. Yan guys. Yan. Ito guys oh. Yan. Ito na guys, nakuha na natin yung ayuda. Yung nilalakad ko kaninang maga. Yan. Okay, thank you Gcash. Thank you sa DSWD itong second trans na ito kasi nung una hindi ako talaga nakakuha. Pero salamat na rin ng marami kasi kahit papano nakahabol ako sa second trans sinasabi nila. Okay guys, maraming salamat. Dito na lang muna yung video ko at abangan nyo pa yung mga i-upload ko pa mga video guys. Salamat. Bye bye.